What's up, chingu? For today's video, I am going to show you how I have been self-studying Korean. The reason I started learning Korean in the first place was because I have become very interested in Korean culture. Also, I have a Korean boyfriend. And I would love to travel to Korea one day. So I thought I might as well learn the language now so I could speak to natives when I do travel there. In this video, I am going to talk about the materials and books I use for studying, how I format my notes, and some tips and tricks for beginners like me. As a beginner myself, hindi naman ako makakapagbigay ng best tips kung paano pag-aralan ang Korean language. But there are things that I have learned over the past month that I want to share with you. Pero bago yon, may tanong lang ako sa mga beginner na katulad ko. Anong reason kung bakit gusto nyong pag-aralan o matuto mag-Korean? Kasi dapat alam nyo kung bakit gusto nyong matuto ng Korean language. At kung wala lang, gusto nyo lang matuto, tatama rin agad kayo sa pag-aaral ng Korean. So dapat may goal kayo. For example, gusto nyong matuto mag-Korean para pag nanood kayo ng mga Korean drama, kahit wala ng English subtitles, may intindihan nyo na yung pinapanood yung kdrama. Kaya tanongin nyo muna yung sarili nyo kung bakit gusto nyong matuto ng Korean. So, these the materials and books I use for studying. Pinili ko tong Korean book sa National Bookstore at mura lang siya. And this book is good for beginner. As a beginner, wag na muna kayong bumili ng mga expensive Korean books, lalo na kapag hindi pa naman kayo seryoso sa pag-aaral ng Korean. Meron siyang 5 chapter, reading hangul, writing, mga basic Korean grammar, speaking, and dialogue. At mababasa nyo rin dito kung paano na-imbento ang hangul at kung sino ang gumawa ng hangul, at mababasa nyo rin dito ang Korean history. Sa pag-aaral ng Korean, kailangan muna pag-aralan ng mga basic consonants at mga basic vowels. And I have a notebook here. Nakasulat dito kung paano ko pag-aaralan ang Korean language. And nakasulat din dito yung mga 3 difficulties about Korean language. And andito rin yung daily routine ko sa pag-aaral ng Korean. Sa pag-aaral ng Korean language or other language, hindi ka kaagad matututo kung hindi ka consistent na pag-aralan yung language na gusto mong matutunan. This is how I format my notes. Katulad nga nung una kong sinabi, we need to learn the hangul first, which is the basic Korean consonants, double consonants, Korean vowels, and the combined vowels. And don't use English romanization kasi kapag nagbase kayo sa English romanization at sinanay nyo yung sarili nyo, hindi kayo agad-agad matututo kung paano basahin ang hangul. Kaya, mas maganda na naka-Korean writing na para mas madali natin matutunan ang hangul. As a beginner, mahirap i-pronounce ang Korean vowels kaya nilagyan ko ng English romanization yung Korean vowels note ko. So, here's the final consonants, sound, and the example. You can learn this after you finish the Korean consonants and vowels. Minsan, hindi natin maiiwasan na magkamali sa pagsusulat
Kaya kailangan natin na meron tayong whiteout. And next, nag-aaral din ako, nagamit ko lang yung cellphone ko. May mga nakasave din ako dito sa phone ko na anytime gusto kong mag-self-study ng Korean, meron sa phone ko. So, for now, yan lang yung mga gamit ko sa pag-self-study ng Korean language. Basta, kailangan lang natin na i-enjoy yung pag-aaral natin ng Korean language. At huwag tayong magmadali kasi hindi basta-basta madali na pag-aralan ang ibang lengguwahe. At para mas madali tayong matuto, lagi tayong manood ng mga kdrama at ng mga kpop songs. At may mga apps din akong ginagamit sa pag-self-study ko ng Korean. Katulad nitong Write Korean. Matututunan mo dito kung paano yung tamang pagsulat ng hangul at the same time, matutunan mo rin dito yung tamang pagbasa ng hangul. For my next vlog, i-share ko sa inyo kung anong mga magagandang apps yung mga ginagamit ko sa pag-self-study ng Korean. So that's it for today mga chingu. Please don't forget to like this video, comment, and subscribe to our YouTube channel and click the notification bell